Usad na nga po dyan sa mababang kapulungan at ngayon na-transmit na sa Senado. Magandang umaga po, Congressman Franz. Live po tayo ngayon sa IFM News Prime Edition. Magandang umaga, Idol Mark, at sa inyong mga taga-subaybay. Apo, Representative Franz, una, pangalawa, pangatlo, ito po pang-apat na impeachment complaint at ito na nakakuha po ng 215 na boto po sa plenaryo. Ito po ba'y inaasahan po ng inyong grupo nung inihain niyo po itong impeachment complaint po na ito na tatanggap ng ganitong overwhelming po, sobra sa 1/3? Well, ako hindi naman nawawala yung pag-asa ko, Idol Mark, no, na talagang may impeach si Sara dito sa House of Representatives. So, inaantay lang talaga, katulad ng sinabi ko, yung desisyon ng mga bawat political party. No? At yun nga yung naganap kahapon. No? And finally, nakapag-desisyon. At yung mga nakalagay doon sa articles of impeachment ay ito yan. Parang nakita ko parang combination ng tatlong impeachment complaint. At yun naman, no, mukhang nangyari naman yung aking inaasahan. Can you give us, Congressman Franz, ng tawag nito, naging proseso po ninyo para makakalap ng sapat na signature at sapat na suporta mula po sa inyong mga kasamahan sa mababang kapulungan para maisulong po itong impeachment complaint at ngayon nga po ay nasa Senado na? Well, tingin ko yung bawat party, no, nakita naman siguro na pag-aralan yung impeachment yung complaint 1, 2, and 3. No, patigin ko na pag-aralan naman dahil kahapon ng umaga, no, doon sa aming conference hall. So bawat part ay nagsalita, no, yung kanilang suporta doon sa pang-apat na impeachment complaint na pero siyempre nabasa naman ng bawat isa, no, yung impeachment complaint. No, umaga kasi yan. Tapos since nagsalita na yung lahat ng mga party, no, mga political party, so including nga, no, yung aming yung party list coalition, ay yun na, no, isa-isa ng pumila para pirmahan. No, yung impeachment complaint, 6 na kopya yon, no, na pinirmahan ng bawat isang na wala naman itong coercion, walang pilitan. No, tingin ko at na ng partido, mga miyembro ng parties ay pumirma. Isang caucus yan, caucus ng all members caucus. Well, may mga ilan nga na hindi rin naman pumirma. Wala namang pilitan, hindi naman pinilit. So, kanya-kanyang decision. Okay. Kung pipirma o hindi. Opo. Congressman Franz, ang isa po dito po na na talagang masasabi natin na talagang nakita po natin po, no, na na pumirma po dito. Number 1 po is the presidential son, representative po ng Ilocos Norte. Any word dito po sa unang pumirma po sa inyo pong signature campaign po ng impeachment complaint, Congressman Franz? Do you have any dialogue o salita or pakikipag-usap po dito po kay presidential son Sandro Marcos? Well, during the caucus, wala naman. Ay, okay. So, during the caucus, no, so syempre parang sinabi ni Congressman Sandro Marcos yung dahilan ng kanyang pagpirma. So, yung unang-una nga, yung high crime, yung ginawang grave threat pagbabanta ni Sara Duterte sa kanyang mga magulang at saka sa kanyang sa kanyang uncle. So parang yun yung naalala kong nabanggit niya, kaya nga parang siguro nakita nga doon sa
impeachment complaint na pang-apat, number one sa mga articles of impeachment, yung nangyaring high crime, yung sunod na niyan yung mga EJK, etc. Okay, so ito po yung pinakadahilan po, nagudyok po kung bakit sinuportahan po itong ni First District Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos. Ito pong lalo itong pang-apat na impeachment complaint, Kong. Yes, Idol Mark, tingin ko yun, no? Yun yung dahilan siguro sa pagpirma doon ni Senior Deputy Speaker. Kaya yun kasi yun nga nakita ko number one yung doon sa impeachment. Tapos sumunod doon yung mga confidential funds, yung tungkol sa hindi pagsunod doon sa proseso, no? So, yun, tingin ko yun yung isa sa matinding dahilan bakit pumirma si Congressman Sandro Marcos. Okay. Aside po dito, Kong Franz, ano po ba naging proseso po, usapan po ng mababang kapulungan because along with the transmission po noong pong verified impeachment complaint na dininig at pinasa po dyan sa plenaryo, ngayon ay nasa Senado po, yung pagpili ng mga prosecutors po sa mababang kapulungan, papaano po naging proseso po dito? Napag-usapan po ba ito sa caucus? Well, hindi ko alam, hindi na pag-usapan sa caucus yan. So, tingin ko, matagal nang napag-aralan siguro ng mga leaders namin dito sa Kongreso, dito sa House of Representatives, yung 11 na members ng prosecutor team, no, ng House of Representatives. So, hindi yan nangyari kahapon, no, hindi kami nagpilian. Na siguro yan, pre-selected, no? Wet na siguro yan ng mga political party. So wala kami, hindi ako privy do sa pagpili. Pero kami naman okay naman sa amin, no, sa bahagi ng Makabayan. Kami naman tanggap naman namin yon yung mga prosecutors na yon, kaya sabi nga namin magtutulungan na lang kami at syempre magre-recommenda rin kami ng mga private prosecutors mula sa Makabayan. Okay. Nakita po namin kahapon, nag-standing ovation ng Makabayan Block. Gaano po ka-importante at yung pong ganito pong klase ng masasabi po ninyo so far na tagumpay na nai-transmit po sa Senado ito pong impeachment complaint na inyo pong matagal na inihain na po? Well, napaka-significant nito, Idol Mark, no, sa ating mga mamamayan, sa taong bayan, dahil for the first time, no, na nakapag-impeach tayo ng dati presidente, ngayon second highest official of the land. At magsisilbing leksyon ito sa ating mga official na dapat gampanan ng kanilang tungkulin, dapat maganda ang behavior, hindi dapat na naabuso ang kanilang katungkulan, no, doon sa pondo ng mamamayan. Kaya talagang malaki ang sa amin ito, no, significant sa amin ito dahil alam mo naman, Idol Mark, no, inimpisahan ito ng Makabayan, no, talagang pinaghirapan namin ito kahit sa Quadcom, kahit sa Committee on Good Government and Accountability, kahit sa budget, puyat-puyat kami, kaya talagang kahapon nga halong tuwa at lungkot din dahil nga kahapon din nagkaroon kami ng necrological service din with Congressman Ed Seligman. Sayang din yung kita. Kaya talagang mahalaga ito, no, para ipakita sa amin sa taong bayan na dapat managot yung ganitong klase ng opisyal ng pamahalaan na talagang nangaabuso sa kanyang katungkulan. May katotohanan ba, Congressman Franz, yung lumalabas na balita na somebody maneuvering, ito pong nangyari po na pagkalap ng more than 1/3 na votes para ma-transmit po itong impeachment complaint. Particularly, lumutang po yung pangalan po dito ni Congresswoman Garin.
Kong? Well, wala akong alam na ganun, no? Mhm. Well, wala po akong alam na ganong information, Idol Mark. In fact, ilang araw kong hindi nakikita si Congressman Garin Mhm. doon sa plenary. So, sa tingin ko, wala naman siyang ganung mga ginawa. Tingin ko, consensus ito ng mga party. Kaya sabi ko nga noon, tinatanong ako, tinatanong din ako, ilan na ba nakalap yung pirma doon sa impeachment complaint niyo. So sabi ko, 'di ba, nag-meeting pa yung mga party, pero tingin ko wala namang kinalaman si Congressman Garin. As far as I know, Yeah. kung Idol Mark, wala akong alam na may pangangasap ng pirma si Congresswoman Janet Garin. Opo. Last two question lang po, Congressman Franz, bago po namin kayo pakawan, mag-almusal po kayo at for sure mag-almusal pa lang kayo. Sobrang aga for taking our call. Anyway, yung pong mga grounds po na inyo pong inilatag po dito, confident naman po. Ma'am, confident naman po ba kayo na matibay ang mga ebidensya po nito at didinggin po ng mga magiging hurado sa mataas na kapulungan? Yes, Idol Mark. Ako ay confident na mapapatunayan namin ito, doon sa mga documents, yung mga verified na mga videos, na papakita dito. Talagang ito naman ibinunga na rin ito ng mga hearing dito sa House of Representatives. Yung mga documents na nakuha namin, bunga na rin ito nung yung mga verified na mga documents galing sa iba't ibang mga ahensya. Okay, last question lang po, Congressman Franz. Ano po ang inyong mensahe at masasabi sa mga nagsasabi po na mga kababayan po natin na hindi daw dininig ng mga nasa lower house yung pong pakiusap ng Pangulo at meron pa daw mga mas importante na mga bagay daw na dapat talakayin instead itong impeachment. Ano pong inyong masasabi dito? Well, mahalaga itong pagpapanagot sa isang opisyal na abusado at merong anomalya na ginawa, anomalya na ginawa sa pondo ng mamamayan. Kaya equally important ito sa mga sa mga issues natin at hand. Kaya nga kahit na nagkakaroon ng impeachment, kami po patuloy yung aming paghiling or panawagan para sa pagpapababa ng presyo ng mga bilihin, pagtaas ng sahod, at iba pang mga mahalagang issue ng ating mga mamamayan. So, pwede yung pagsabay-sabayin, pati election, di ba? So, pwede po yung pagsabay-sabayin kasi ang issue po ng impeachment ay ito rin po pang election at mahalagang issue ng ating mga kababayan din. Apo, maraming salamat po for taking our early call, Congressman Franz Castro. Magandang umaga po at God bless po, ma'am. Thank you, Idol Mark. Apo. Thank you. No problem. Okay po. Representative Franz Castro po ng Alliance of Concerned Teachers sa Party List at nakausap po natin ngayong umaga po na ito. Sa ating pong pagbabalik, Idol, ito po yung pong ating pong RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Pagkatapos po niyan, huwag po kayong bibitiw dahil may makakausap po tayo na constitutional expert. At pag-usapan po natin ang impeachment complaint na nakapaloob po dyan at ano bang sinasabi ng batas po natin dito.